Eles, tanto ako naman tayo ngayon sa tinatawag natin na narokabat base, narokabat base bungee technique, no? So ito, ginagamit natin sa mga pang-apply ng direct pressure din, no? So ngayon, halimbawa, ang injury ng pasyente natin ay meron siyang injury dito sa may forehead o kaya dito sa may right side, left side or back of the head, no? Sa orbit ng ulo, no? Dito. So, ang gagawin natin, kapag may sugat dyan, no? Kuha tayo ng malinis na tela o gasa, tapos ay i-apply natin dito sa injury. Halimbawa, ang injury ng pasyente ay dito sa may right side, no? Ng kanyang temple. So, normally, kapag may malakas na pagdurugo dyan o may injury dyan, okay, kuha tayo ng tela, apply natin dito, tapos papabihinan natin sa pasyente. Sige sir, pakabihinan. Tapos, ayun, apply natin ang tatawag natin na narrow cover space. Okay, tandaan lang po, no? Kung nasaan ang sugat, doon ang gitna, no? Ng bandage natin, at doon din ang buhol. Ang objective natin doon ay para dagdag pressure, no? Yung buhol, at para madaling malaman na yung area pala na yun, yun yung may injury. Okay? So, apply na po natin. And ikot po natin. Okay? Ikot lang natin. Tapos, sige po yan, pwede na pong tanggalin. Okay? And ikot natin. Tandaan lang, iwasan natin. Natakpan yung mata, since okay naman yung mata niya. Tatanungin natin yung pasyente, sir, okay lang po ba yung diin? No? Tapos ay ibubuhol natin. Okay? Ayan. Okay lang po ba? Ayan. Tapos, okay po. So, pagka okay naman yung mata, iwasan natin takpan. Ano po? Okay? Tapos, tago natin yung ating mga tail, mga buntok. Okay, so ang tawag natin dyan ay forehead bandage, no? So, sama portion yan, magagamit natin itong technique na ito. Okay? Okay po. So, ngayon ay dadako naman tayo sa management natin, no? Kapag mayroong injury sa mata. Ako. So, may mga situations kasi na nagkakaroon ng injury sa mata. Ngayon, tandaan lang po natin, ang mata kasi natin ay synchronized po yan. Kapag gumalaw yung isa, susunod po yung isa. Ngayon, ano yung dapat natin matandaan doon? Kapag ang isang mata ay nagkaroon ng injury, normally, kapag gumalaw itong isa, the possibility na maring masakit dito sa may injury. Kaya, ano ang dapat natin gawin? Una, pwede natin, unang pwede natin takpan, yung good eye muna. Ano po? Okay? So, paano po gagawin yon? Okay. So, kapag wala namang impaled, wala namang tusok, no? Wala namang tusok doon sa bahagi ng na-injury, pwede natin gamit i-apply yung forehead bandage. No, paano yung forehead bandage kanina? So, pwede natin tapan ito. Ano po? So, ang purpose lang natin dito ay malimit lang natin yung movement sa pamamagitan ng pagtatakip doon sa bull tie para may relax yung mata. Na kasi the more na nakakita siya, siyempre, sunod na sunod po yun. Okay? So, tatakpan lang na natin. Nga lang, kasi sabi natin kanina, kung saan yung injury, doon yung buhol. Yun lang yung exception din po natin. Ako, iwasan natin na doon ilagay yung buhol. Tapos, ang gagawin natin, ilalagay natin yung buhol doon sa may gilid. Ano po? Nung may injury na mata. Sa ganong paraan, malalaman po nung mag-assess na sa right side ba o left side yung may injury. Okay po, so gawin po natin. Okay, so halimbawa ang injury ay nandito sa may left side. Okay, so ang gagawin na natin ay dito natin ibubuhol. Tandaan po natin sa mata, iwasan natin mag-apply ng masyadong madiin. No, yung pagtatali natin, enough para lang mag-blindfold natin na yung mata. Okay po? So, ang tawag natin dito ay eye injury management. No? Pero, kapag
assessment po natin. So, tuloy na po natin, paano po kapag mayroong nakatusok doon sa mata? So, paano naman yung management po natin noon? So, ang gagawin po natin ay kukuha po tayo na gagawin po tayo na tinatawag natin donut. So, ito yung ating triangular bandage. Ipupil lang natin na ganyan. Tapos, ikot lang natin sa kamay natin. Parang gagawa lang tayo ng donut. Okay? Tapos, meron pa ng bilog. Okay? Luwagan lang natin korte. Tapos, i-create na tayo ng donut. Ayan. So, ikot-ikot lang doon sa ating triangular bandage na binilo. Tapos, itong at luwagan natin konti. Ayan. Tapos, itong ating isang bandage, ay pwede at kukin po rin natin, no? Pinatambay po siya. Tapos, pasok natin sa gitna. Okay. Pagkapasok natin, so mayroong butas dahil nabuo, yung isang bandage natin, isang tail ng bandage natin, ipapasok natin yan. Doon sa may loop, no? Sa may loop ng bite ng ating sa napain kasi yan yung mga tawag natin dyan. Okay? So meron ka na so may butas. Ano po? May butas. Ito, iipon pa ulit natin. No? Kasama natin itong mga na-posting tail. Iipon ulit natin para meron tayong pang-stabilize. Okay. So, paano po yun? So, halimbawa, meron siyang injury sa mata. Ano po? So, kukuha tayo na injury sa mata. Yan. So, halimbawa, may nakatusok po dito. Yan. So, ito na sabi na. So, halimbawa lang. Sige, sabi na natin, ha? So, meron nakatusok sa mata. So, ganyan. Okay. So, di ba? May nakatusok. So, ang gagawin natin dyan, eh, huwag natin i-remove po yan, no? Pero sa ngayon kasi, kapag malapit ang ospital, mas mailan, dalhin natin agad sa pinakamalapit ang ospital. Ano po? So, ito lang ay mga situation natin na kapag malayo yung pagdadala nyo ng ospital. Ano po? So, ang gagawin natin, ipapasok natin ng marahan. Okay? Marahan po dun sa ano, iwasan natin galaw-galawin. Ano po? Maging maingat lang po tayo sa stabilize natin yan. Okay? So, kung may kasama ka, pwede mong pahawakan. Kung okay naman yung pasyente, sir, pwede pakihawakan ito, sir. Yan. So, siyempre, kung may nakatusok dyan, ano po? So, diba, ito yung nakatusok niya, lumabas. Yan, yung nakatusok niya. Okay? So, ang gagawin natin, isasama natin yung okay, isasama natin yung good eye niya, no? Sa pagtatakip. Okay? Itatakpan natin yan. Okay? So, okay lang na matakpan mo yung isang tenga, huwag lang parehong tenga. Ano po? Okay? So, ipot natin yan. Then, dito. Okay? So, pwede natin dito ibuhol. Okay? Kung mahaba pa yung ano natin, pwede natin dito banda ibuhol. Ano po? So since naisilang po kasi yung bandage natin, pero kung mahaba yan, ayan, abot ka naman pala. Okay? So pwede mong dito ibuhol so, para may stabilize mo rin yung part na yan. Ayan, so pinaka-objective natin dito na po ay yung nakatusok ay hindi na ang purpose ma-immobilize lang po natin. Okay po, so yan po yung ating high injury management para sa may punctured no, or impaled no? Nandun pa yung nakatusok tapos yung kanina pinakita natin yun yung may mga ibang injury naman no? May mga bleeding or may mga ibang blunt injuries na mata. Okay? Okay po, so ngayon naman ang ipapakita naman namin sa inyo ay paano ba i-manage yung mayroong multiple injury no, sa mukha? No? Paano ba yung multiple injury? Ito, nagkaroon ng sugar sa tenga, kasama ang pisngi, tsaka sa dyo. Madalas ito, nagaganap sa mga nasa-self lang no, at iba pa. Okay, so paano i-manage yun? Ito, meron siyang injury sa right cheek.
sa right ear, right cheek, at saka right jaw. Okay? So, paano yung mamanage? So, gaya ng mga discrete natin kanina, kung saan ang sukat, doon ang gitna ng bandage, no? O yung body ng bandage natin. So, i-apply natin ang ganito. Okay? Tapos, pagdating dito, i-crisscross natin. Punta tayo sa tanda, no? Sa pagbabandage, kung saan ka mas maganda pumis, to, doon ang gagawin mo. So, ito naman, i-crisscross na natin. No? Ang purpose ng crisscross para i-hold niya, no? I-stabilize yung isang part. Tapos, tama sa menu. At, yan. So, pabalik ka rin dito kasi nga, dito yung sugat. So, try natin dito maabot yung buhol. Okay, then square lang po natin. Tapos, tago natin yung mga bulto. Ayan. So, dito na, tumapasin natin dito, yung tenga niya, okay, yung tenga, natakpan, yung pisngi, natakpan, tapos yung dito. Ngayon, tandaan po ha, kapag ka malakas ang pagdurugo, laging apply natin ng added pressure o yung gasa na malinis sa pera. Siyempre, tandaan lagi, dapat kumpleto yung pipi natin. Okay? Pero tayong gloves. Lalo na po ngayon. Okay? So, tawag natin ito ay ear, cheek, and jaw. Okay? Okay. So, yung susunod naman natin ngayon na gagawin ay yung tiyatawag natin na management o sa liig. No? So, normally kasi kapag may mga injury sa liig, medyo depende rin, ano? Kasi may malaking ugat dyan mula sa puso pagkakutak natin. Ano po? Ngayon, kapag may mga ibang injury dyan, no? Pwede natin gamitin ito. Ano? Ang challenge lang, maging maingat lang tayo. Kasi kapag inipot natin dito sa liig yan, masasakal siya. Di ba? Okay? So, paano natin gagawin yan? So, ito ay mga simple tips lang din naman. So, lagyan tayo ng gasa. Ito, sabi ba, maglalagay tayo dito ng gasa. No, halimba, dito yung may pagdurugo. So, hawakan sir, kaya kung mahawakan. Hawakan ng pasyente. Ngayon, saan natin ilalaan? So, dito, paglagay natin ng gasa. Sige sir, pwede natanggalin. Lagyan natin, tapos, tanong natin dito. So, pagdating dito, yan, i-crisscross lang natin. Okay? Crisscross natin. Yan sa medic. Dito, hindi naman siya nasasakal. Ano po? So, ang purpose lang natin para ma-hold lang yung ma-hold lang po yung dressing. Ngayon, para hindi siya tuloy yung masakal dyan, i-kukunin natin ito. Ano po? Yan, kukunin natin dito. Ganun din yung gagawin natin sa isa. Yan. Okay? Tapos, ikot lang din po natin. Ikot lang din natin. So, bata, konti, ikot, tapos, buhon po natin. Okay? So, masikip, nasasakot pa ba siya? So, hindi naman. Kasi, mapasin nyo dito, hindi naman totally umipot. So, ganun din yung, kapag dito sa kabila, dito mo naman gagawin yun sa kabila. Ano po? Maintindihan po. Okay. So, maging malalang po tayo dito sa pagkaliig. Kasi, siyempre, dyan dumadaloy din po yung hangin natin ha, mula sa ating ilong at bibig. Okay po? Okay. So, next naman natin na gagawin ngayon, yung tawag natin shoulder bandage. Ha, shoulder support bandage. Okay po? So, paano ba natin ginagawa yung shoulder support bandage? So, una, tatampay natin ito. Babaw. Ito. Tapos, halimbawa, ito yung may injury po niya. Ako. So, gagawin natin. Pasok sa ilalim. Pasok natin sa ilalim. Okay? So, ibibigyan natin. Yan, bata konti. Okay? Tapos, ay, pwede na natin itali dito naman sa kabila. Okay? So, dito po ang buhol natin sa gilid. Okay po? So, ibig sabihin, ito, meron siyang injury o may bleeding dito na kailangan natin lagyan ng pressure. Okay? So, kung may bleeding, tandaan, apply natin ng gasa. Ngayon, paano naman po yung pagka nagkaroon siya ng shoulder dislocation?
Ano po? So, ano yung po pwede natin gagawin? Okay? So, lalagyan natin siya ng support. Okay? So, halimbawa, ito na natin. So, halimbawa, ito ay na-dislocate. Okay? Ito ay na-dislocate. Nalawang ng injury. So, paano natin gagawin yun? So, kasi sa ilalim naman, ito naman ay sa ilalim ang hila natin. Ang purpose natin dito ay tutulungan natin siya bitbitin. Ha? So, parang tutulungan bitbitin. So, ito, hawakan. So, dapat nakalapat. Tapos, crisscross. Okay? Ito niya po. So, clean muna. Tapos, isa dito. Pasok naman sa kapila. Okay? So, mapasin niyo dito. Ito ay mapasin niyo, i-crisscross natin paangat. Yan. Sasampay natin sa may balikat. Okay? Tapos, tali natin dito. Okay po? So, ang kaibahan nito, so, dito po sa gilid ang tali po natin. No? So, dito sa side na ito. So, ang kaibahan po niya, ano po, ay ito naman, ay meron siyang injury dito, merong bleeding, lagyan mo ng gasa, ito po. Ngayon, kung halimbawa, dito naman yung merong bleeding, pwede na naman gamitin ang ganito management. Pwede siya sa mga dislocation, support, o kaya naman ay sa mga bleeding. Lagyan natin ng gasa dito, dito pwede mo lagyan ng gasa. Okay po? Okay, so isa pa pong mainam na gamit ng ating narrow cravat face bandage, yung tinatawag natin modified arm sling. Ano po? So, gagawin natin ito, napapagkat isa lang yung iyong triangular bandage. Ano po? So, paano ba natin gagawin ito? So, itutupi lang natin, gaya na nakita ninyo. Okay, ito yung pagsiwalay natin konti. Tapos, ipapasok natin, di paano po yan? Eh, hindi niya po pwede kiyanga. Ano po? So, hindi natin i-encourage yan. So, tayo ang mag-a-adjust. So, hahanap tayo ng alam natin may siwang. So, since dito ay may siwang, pwede natin dito ilagay. Pwede rin naman dito. No? Pwede natin yan dito ipadaan. Okay? So, sir, para mas pindalili. Yan. Antindihan po. So, tandaan po natin. So, ito kasi na-open. So, dito, hindi namin encourage na iangat kasi alam namin no, na masakit nga po yun. No? So, dito, na-pass na po natin. Pag-hihiwalayin lang po natin ito. Ayan. Okay. So, ngayon, ito, pasok natin. Itong isa, ipapasok din natin. So, makapansin niyo po. Okay. May support na siya dito. Meron din siyang support dito. Ilalagyan natin siya dito. Adjust lang natin. Okay. So, meron ka na tatawag natin modified arm sling. Okay, sir? So, pakibaba yung kamay, sir? So, pagkinawa natin ito, no, lalo na sa mga may injury, no? Yung mga possible injury sa ating extremities, huwag kalimutan yung tatawag na PMS, before and after. No? Pulse, psychomotor, and sensation. Ito, so yan po yung ating modified arthling. Siyempre, mas mainam, no? Kung meron pang pang-swate na tinatawag, no? Pang-support, kaya parang sir, wala akong triangular bandage. Kaya pwede mong gamitin yung belt. No? Pwede natin gamitin po yan. Ito, eh kung halimbawa naman, dalawa naman po yung suot niyang damit. No? Kung dalawa niya suot niyang damit, pwede mong hugat, i-loose yung isa, tapos pwede mong isaklap dito. Hindi na. Kung dalawa po yung suot niyang damit, at lalaki po siya. No? Kasi pag babae, normally ay may mababa yung tayo dyan. Okay po? So, pwede natin lagyan ng suot ay. Ayan. So, buhatin ko dito. Bago check natin yung pulso niya. Pulso.
Tapos kung nagagalaw po ba, tapos kung may nararamdaman, at siyempre yung kulay, no? Kasi masyadong mahintik yung pagkakatalo natin. Okay? Okay, so dako naman tayo ngayon sa tinatawag natin na wound care management, no? Yung paano ba natin mainam na gawin yung pagtatali o pagmamanis ng may mga pagdurugo. So halimbawa po, tanghaw ka, sige sir, bawa ka ng isang kamay mo, iangat mo. Yan, hawak ka, no? And, so pagka ganyan, assuming na meron siyang pagdurugo dito sa part na ito, no? So kuha tayo ng malinis na tela, no? So pwede natin ipanghawak dito, tapos sige sir, pakihawakan. Okay? So pagka ganyan, no? So depende yung gasa o yung tela lalagyan natin. Kapag ganyan, expected mo malaki yung sugat, no? Pero kapag ka nakita mong maliit, no? So mapansin mo, maliit lang yung sugat. Okay po? So ngayon, paano natin i-apply yung pagtatali? Okay? So sa pag-apply ng tali, sige sir, pwede nang tanggalin. So sampay lang natin ito. Okay, sampay natin. So tandaan natin, sa pagbubuhol natin, unahin natin yung mula sa baba o papasok. No, papasok papuntang puso. Okay? So pag ganyan, hawak natin, nadarang pressure na tayo, ikot. Yan. Ikot. Tapos, yung kabila naman, saka natin gawin yung pababa. Unahin natin papasok. Okay? Then, ikot. So hanggang matakpan natin yung gasa natin, no? So pwede pa natin iikot siya. Okay? Pwede pang ikot, sir, okay lang po ba? So kung hindi na kaya, no? Kung hindi na kaya, huwag ipilit. So ang gagawin mo, hanggang dito lang, no? So bakit dito? Eh kasi nga, di ba, kung saan ang sugat, doon ang buhol para madaling makita na yun yung sugat at dagdag na pressure. Okay? Okay po? Okay, so ngayon naman, ang gagawin natin, paano po yun? Wala akong nakita, walang gasa, wala akong nakita ang tela. Meron lang akong triangular bandage, no? Meron akong triangular bandage. So ano, pwede, paano mo ang pwede natin gawin para maampas? Siyempre, itatali natin, pero para at least meron ka ng gasa, no? Na pwedeng pang-ampat doon sa pagdurugo. Diba, dito yung sugat, pwede natin siyang ilatag ng kaganyan. Ako? Tapos, ay pwede natin hawakan. Direct pressure, siyempre naka-grabs naman po tayo, no? Sa actual, ano po? So, gagawin natin ay yung tinatawag nating diamond, no? Okay, diamond paraan, ano pagtali. Bakit ba yun? Kasi mapasin mo ito. Ayan. So, ito parang diamond yan. Ano po? So, unahin natin ay papasok, no? Papasok sa puso. Ayan. Tapos, out dito. Ito naman. Ito. Okay. Ito. Hanggang sa magtapo. Okay? Inaglayo at inagtagpo. Okay? So, pwede na siyang lumaban, no? Pwede na siyang lumaban sa kickboxing. Tama ba, bro? Okay. Basta tandaan natin, ha? TNS before and after. Kapag nagtatali tayo, check natin yung kulay. Okay? So, ngayon, tandaan po natin, no? Kasi may mga ibang pantali tayong roller mo. No? So, tandaan na po natin, pagka magkatali tayo, una, tandaan natin na dapat unahin natin papasok muna, papuntang puso. No? Patulak ng dugo, papuntang puso. Lalo na doon sa mga mayroong amputation. No? No? Okay? So, dada ko naman tayo ngayon sa tinatawag na management, no? Sa kamay. No? Kapag mayroong pong sugat dito, no?
na makagalit pa yung sugat niya. Anatomical position natin, naka-vertical. Okay? So ngayon, paano gagawin natin? Normally, pupuha tayo ng gasa. Ano po? So ilalagay natin na dito sa katay ng pasyente. Okay? Tapos pakawakan natin sa isa. Tapos, i-ready natin yung pagtatali. Ngayon, para magawa natin yun, sa management natin dito ay open palm pressure. Gagawin na natin, sampay po. Sige. So, sampay na natin. So, gagawa lang tayo ng formang 8, no? Parang 8 siya, infinity. Okay, iikot natin. Napasin nyo, hawak natin yung gitna. Okay, tapos ikot. Para masalo po natin yung gasa. Okay, so, diretso mo lang sa yung kamay mo na yun. So, yan. Salo na natin yung gasa niya. Okay, napasin nyo, naka-formang 8. Ngayon, yung kabila naman ang iikot natin. Okay, so ikot natin dito. Pabalik. Okay, mula dito. Pabalik. Yan. So, mag-criss-cross na yan silang dalawa. Okay. So, ikot. So, ikot. Okay, sir. Diretso mo na yung kamay mo, sir. Okay. Ikot. Dito. Sa ikot dito. Cross. Sa isa dito. Ito. Cross. Sa isa. Ikot. Yan. Okay. So, dito natin talaga yung bugon. Okay? So, tawag natin dito ay open palm pressure. Ano po? So, nakita nyo, paikot, parang pa-8 lang yan. Ano po? Ikot, pasok dito, ikot dito, ikot, ikot, ikot. So, parang 8. Okay? So, gawin na rin natin yung sa close palm pressure. Ito natin gagawin sa kabila. Ano ba yung close palm pressure? So, kailangan natin ng isang gasa. So, halimbawa, sa close palm pressure naman, ang sugat naman yan ay pa-horizontal. No? So, halimbawa, dito, nagkaroon ng malaking hiwa dito. No? Dito sa part na to. So, ipapasara natin, siyempre, mas may na meron siyang hawak na gasa para added pressure. Tapos, diretso lang po yung naka-thumbs up kasi yan yung magiging ano natin, pinaka-stabilizer. Ano po? So, isasampay natin itong diretso lang natin po yan, ha? So, dito, release lang natin. So, susundan lang natin yung angulo ng kamay niya. Okay? 8. Okay? So, ito naman. Pasok dito. Yan, 8. Okay? Tapos, ikot naman siya. Ikot naman siya, papunta dito. Para sa 8, ito naman, ikot naman. Yan. Tapos dito. Okay? So, pwede na natin i-bugol. Yan. So, yung mga gusto mong mag-vaccine, pwede nyo lang gawin ito. Ano to? Okay? So, makapansin nyo sa dalawa, almost pareho lang po sila ng paraan. No? Ang kaibahan dito, ito ay nakadiretso. Ito, kasi hindi siya pwede, hindi pwede ituwid. Kasi pa, may sukat ka dito, tapos isinarado mo po yan, ano to? Ang mangyayari ay bubuka yung sugat. Ano po? Naintindihan po? Kapag ginawa po yan, na ganito ang sugat, ano daw mangyari? Bubuka. No? So, pagka ganun, lalo lang masasaktan yung pasyente. Okay po? So, ito po yung ating open palm pressure. Ito naman po yung close palm pressure. Okay, gamit po ng ating narrow cravat case. Okay.
Di po? Okay, ngayon naman ay ipapakita naman natin yung mga management natin no, sa mga spring. No? Paano kapag ang spring ay nakasapatos? No? Tatanggalin ba agad natin? Okay, may mga instances na nakakatulong no, yung sapatos para suportahan no, yung injury. May mga time naman na ano pa, nakakutan natin na tinanggalin yung sapatos. Ito, lalo na sa mga babae, alibawa, yung may mga suot na high heels, no, pwede tanggalin yung sapatos. So, ngayon, papakita naman natin yung shoe on, no? So, may sapatos, paano ba yung minamanage natin yan? Kaya anong first thing natin doon? Okay, so ngayon, ang gagawin natin, gamit ng ating narrow cravat piece, ay ipapasapok natin, no, yung pinaka toe ng sapatos. At ang gagawin natin, pwede natin isandar dito sa asagitan natin, no, para mas maitulak, no, yung pasyente natin, yung paanong pasyente natin. Tapos, iikot lang natin, okay, iikot natin yung ating triangular bandage. Pagkaikot dito, ay, no, ikot ulit, crisscross. So, ngayon, ang gagawin natin, pasok natin dito, pasok. Tapos, ay iikot-ikotin na natin. Ha? So, huwag kayong mag-alala, hindi po ito, no, hindi naman naitatali. No? So, pinang-alala natin, inikutan lang natin siya. So, ngayon, isang ikot, dalawa, tatlo. Eh, bakit natin iikot? Na ito kasi yung pinaka-pang-tensioner natin. No? Okay? So, tatlo, pwedeng apat, no, basta higit sa tatlo. Ganun din ang gagawin natin dito sa kabila. Ikot dito. Ikot. So, apat. Yan. So, mapansin mo, ito yung pinaka pang-tensioner natin, no? Makikita natin. Yan. Pwede natin itali ng mas malapit yan. Tama ba? Nagbabatak ba? Okay. Tatanda na, kailangan mo lang suportahan. No, kasi may mga time na pag hindi mo ginawa yon, pwede niyang iangat-angat. Okay? So, ito para para natin no, yung pagkilos, ma-immobilize natin yung pagkilos ng paanong pasyente. Okay? So, ganyan. Okay po? So, yan po yung ating shoe on. No? Na bandage. Okay po? So ngayon naman, papakita naman natin yung paano ginagawa yung shoe off bandage, no? So, ang gagawin lang natin, normally, walang sapatos yung pasyente natin. Madadasa natin yung sapatos, nagkaroon siya ng sprain, no? Sa kanyang paa, no? Nakapilok. Okay? So, gagawin natin, kanina kasi, yung sa shoe off kasi, as shoe on, sa ilalim natin sinisimulan. Ngayon, sa shoe off, sa ibabaw natin sisimulan. Magagawa tayo ng pinaka-pang-sapit. Okay? Then, gaya ng kanina, ngayon lang sa shoe-off, sa shoe-on, ay ipapapatong natin, no? O itutulak natin, gamit ang bitin natin para mapatulong, no? Para matulak, no? So, ikot lang din. Okay? Tapos, pasok dito. Okay? Papasok natin. Ikot natin sa dalawa, tatlo. Okay? So, okay na yung tatlo. Ito yung ating tinatawag na tensioner. Okay? Pasok dito sa dalawa, tatlo. Okay? Then, pwede natin batakin. Okay? Sa nararamdaman ng pasyente na tinutulak. Okay? So, tali po natin. So, square knot. Matanda natin, ang square knot is a knot that easy to tie and easy to untie. Ha? So, hindi sa easy to tie. Okay? So, ganyan po ang magiging forma po niya. So, yung ating shoe off. Okay? So, kanina, yung shoe on, sa ibabaw lang dito, shoe off. Simulan mo, kanina shoe on sa ilalim para support kasi may yung show ng ano yung pinastabilize dito
So off. So simulan natin sa ibabaw. Okay? Okay, so papakitan ko natin yung mga management natin, no, sa mga joints, no, especially sa mga tatuhot, no, basically, no. So, paano ba yung knee management natin, no, knee bandage natin, normally, parang bandage na sa sugat yan, no. So, talagay natin, bigla sa ibabaw, ulitin natin, papasok sa puso, una, okay, so, then, ilalim naman. Okay. So, ganun lang kasimple. Ha? Yung mga management po natin. So, parang ka lang nag-manage ng bleeding. Okay? So, tapakita naman natin ngayon yung management natin, no? Sa manage sa stinting. Pero, itong stinting, gamit lang ng bandage. So, what if kasi wala tayong makita ng splint na kaya natin pang immobilize, so pwede natin gamit itong modified splinting na gamit ang isang bandage. So lagay natin sampay sa ibabaw, crisscross dito, no? Pindot natin dito, tapos ito, pasok natin dito, ito naman ay pasok natin, so pang-stabilize. So, kasi nyo dito, crisscross, pasok, tapos pasok dito. Okay? Tapos, kung kaya, pwede pa natin ipalapit. Kung kaya, na? Pero kung hindi, huwag natin ito. Then, tali ko na. So, yung forma na ito, parang siya naka-figure 8. Na? Sampa sa ibabaw, tapos crisscross, tapos yung isang ikot doon, isang ikot dito, okay, tapos pagbuhulin na natin. Okay, so tayo yung diretso, sir, tayo yung diretso. So hindi niya na maikutuwid yan, kasi na-immobilize na natin. Okay, so pwede din itong gamitin sa elbow. Okay, so mas advantage sa elbow kasi pwede natin gamitin yung bite. Okay,